Bukas na sa publiko ang outpatient department ng Diosdado Macapagal P. Memorial Hospital sa Guagua, Pampanga, kasunod ng pagbaba ng bilang ng nahahawaan ng COVID-19 sa lalawigan. Matatandang nag-focus noon ang DPMMH sa COVID-19 patients bilang COVID-19 center ng Pampanga. Ayon kay Dr. Flor Sapanta, Medical Chief ng Diosdado, nito pang nakalipas na buwan ng Nobyembre nabuksan ang ilang serbisyong medikal ng ospital. Second week of November, dahil bumaba na po yung mga cases ng COVID, nag-open na po ang Diosdado P. Macapagal Memorial Hospital ng new normal operation. Ang ibig pong sabihin nito, hindi na lang po COVID cases ang kinikater namin. So nag-open na kami ng surgeries, mga nanganganak po, mga bata at saka matatanda po. So every day meron po kaming OPD, ang ER po natin, emergency room, 24/7 na rin po. Paliwanag pa ni Sapanta na may hiwalay na gusali ang DPMMH kung saan idinadala ang mga COVID-19 patient mula sa iba't ibang district hospital sa probinsya. Ito'y upang tanggalin umano ang takot ng ilang kabalin na nangangambang magpatingin sa doktor dahil sa inaakalang mapapasama sa mga COVID-19 patient. Right now, dahil tapos na po tayo dun sa surge, hindi na po muna tumatanggap ng mga COVID cases ang mga district hospitals and ang Diosdado po muna ang magkikater sa mga COVID cases kung meron po ang mga district hospitals or LGUs or municipalities po. Kasama pa rin sa COVID-19 facility ng Pampanga ang Athletes Village sa New Clark City sa Tarlac na ngayoy lugar para sa mga returning OFWs na nag-aabang ng resulta ng testing. Habang ang treatment at monitoring facility ngayon ng Diosdado ay intended sa mga suspected at mild cases na patient ng COVID-19. Hindi naman umano nabawasan ang bilang ng mga medical frontliner ng ospital. Aabot daw sa 30 doktor ang naka-duty dito araw-araw. Samantala, as of December 5, walang bagong kaso ng COVID-19 ang naitala sa Pampanga. Nananatili naman sa 210 ang bilang ng aktibong kaso. Pinakamaraming active COVID-19 cases sa Mexico, Pampanga na may 19, 11 sa Guagua at 8 naman sa Florida Blanca, Pampanga. Paolo G. Santos, CLTV News.